one basic right ng isang consumer, which we always remind our televiewers and our fellow consumers na ang right to information na ito, Doc. What do you mean by this? Ang right to information is also called in medical term or in legal term as right to be informed or informed consent. Ang isang doktor, karapatan ng isang pasyente na ipaliwanag ng doktor kung ano yung diagnosis niya, kung ano yung nakikita niyang sakit ng pasyente, kung ano po yung dapat na i-treat sa kanya or ibigay na treatment, kung kinakailangan bang surgery or gamot lamang or yung mga ibang alternative treatment. Kung ako ang isang pasyente, Doc, or may karamdaman, pwede ba ako magtanong sa inyo? Kasi minsan nahiya yung mga consumers or yung mga pasyente na may nararamdaman na magtanong. Pwede ba silang magtanong, Doc? Pwede. Siyempre, yaan po yung unang-una na ipinunta ng pasyente sa doktor is magtanong, alamin, ano ba ang sakit ko? Bakit ganito ang nararamdaman? Pwede ko ba itong iwasan? Anong treatment ang pwede sa akin para hindi ko na maramdaman yung mga ganitong klaseng problema? So, Doc, if ever ba, pag magtatanong ba yung pasyente sa doktor kung ano man yung magiging karamdaman niya, meron bang confidentiality din to? Pwede bang pagsabi ng mga doktor sa iba yung current situation or karamdaman? Depende yon. Kung gusto ng pasyente, or halimbawa dito sa setting, may nakakarinig, ibig sabihin, wini-waive na ng pasyente yung karapatan niya na hindi marinig ng iba yung specific information na tungkol sa kanyang karamdaman. Pero hindi pwedeng ipagkalat. May mga certain diseases, like yung mga HIV, for example, or sexually transmitted diseases na na hindi pwedeng ipagsabihin. Yung right to privacy, isang right din. Yes. We have a right to privacy. And does this apply to a patient who is also a consumer, Doc? Of course, hindi talaga dapat yung right to privacy kung ayaw ng pasyente na sabihin ng doktor kahit sa asawa ng pasyente, for example, hindi pwede. And mind you, may karampatang parusa pag sinabi ng isang doktor itong karamdaman ng pasyente sa ibang tao. Pero Doc, di ba, may mga forms na fill out yung mga patients natin pag nagpapa-check up sila o di kaya yung mga nurses natin ay ini-interview sila. Gaano ba kahalaga yun? Yan ay malalaman natin sa pagbabalik ng Consumer's Desk. Ano yung 4-piece? Pantawid pamilya. Patay. Pantawid pamilya. Sino? O alang ano mga Arabo. No, tapos ano yung pang-apat? Ano yung pang-apat? Programa. Beneficiary ka ba nun? Hindi pala, kaya naman pala hindi niya alam eh. Kung gusto mong lumayo sa city life and breathe in some fresh air, this is actually the best place to be. Isa sa mga pinaka-importanting aspeto sa pagkilala ng kultura ng isang lugar ay ang pagtikim ng kanilang lokal na pagkain. Woo! Woo! Infrastruktura, turismo, trabaho. Alamin ang mga proyekto ng gobyernong magsusulong sa kaunlaran ng bayan. Uswag Pinas, mapapanood araw-araw sa IBC TV. Get hold of the day's top stories courtesy of the Philippine News Agency. Fake websites. European Union hails the creation of Naga City. LTFRB Chairman Martin Delgado III said News that really matter. Delivered by Rom Dulfo.
PNA Newsroom, Monday to Friday at 10 in the evening on IBC TV. Narito na ang balitang pakakaabangan araw-araw. Hitik sa impormasyon, nakatutok sa napapanahong isyu. Masusing kinalap at binantayan ng bagong henerasyon ng IBC News Team. Tutok 13, kasama si Vincent Santos. Lunes hanggang Biyernes, alas 5:30 ng hapon. Dito sa IBC 13. Welcome back to Consumer's Desk. So ngayon sasagutin na ni Doc yung hanging question natin kanina. Tungkol doon sa mga fill outan na forms, nais kong ipaalala sa ating mga pasyente o sa mga consumers, lalo na doon sa mga kasama ng mga pasyente na magsusulat doon sa mga forms. So napaka-importante yun. Dapat po tama at detalyado yung mga isusulat nila dahil ito po ang magiging basihan ng doktor tungkol sa unang diagnosis niya sa pasyente. Una, halimbawa, edad ng pasyente or kapanganakan. Kasi naging factor yun, no? Nagiging factor din po. At magiging basis din yan, halimbawa, kung gusto mo, halimbawang baguhin yung iyong birth certificate, for example. madaming kaso dyan. Source of information din ang medical records. Kasi iniiwasan natin yung mga change of entries. Kasi minsan yung mga nurses, sasabit doon sa City Hall. Ito yun. And minsan nagugulat sila pag nag-aral na yung bata, doon pa nila gagawin yan. Iba ang apelido, iba ang spelling. Yung pangalan, baby girl, ganito. Diba? Kasi tama hindi sila po. magbigay ng pangalan. Yes, din. Tama po yun. Bukod po doon, hindi lang naman po yun. Be careful din po tayo bilang mga consumers at mga pasyente tungkol doon sa mga pinipirmahan natin. Kailangan po aware tayo. Ano itong pinipirmahan ko? Di mo alam, tatanggalan ka na pala Ano ng ba minsan, mattress. Doc, yung mga pinipirmahan na itong mga pasyente natin? Usually, ito yung tinatawag na consent form or waiver form. Halimbawa, Yes, yung during- waiver talaga. Opo. Halimbawa, ooperahan ka. Or minsan may papapirmahan sa'yo. At gusto ko ipaalala sa mga nurses at mga doktor na kailangan bago nila papirmahin ang pasyente, na ipaliwanag nila ng maayos. Kasi kung hindi, marami pong mga So, kaso. dito sa pagpapaliwanag minsan, Doc, minsan yung mga doktor, maybe pagod or madaming ginagawa sa hospital or sa clinic, minsan ang consumer or ang pasyente mismo, dapat sila din ang magtanong, Doc, tama po ba? Obligasyon din po ng pasyente. Halimbawa, hindi niya naiintindihan. Like may mga doktor na nagsasabi ng mga medical terms kasi Kailangan syempre pagod na rin. magtanong, diba? Magtanong, Dok, ano po ba yon? Ano pong ibig sabihin nun? Baka sabihin nila, baka pagalitan ako ni doktora or ni doktor magtanong. pag nagtanong ako. Hindi naman. Kasi nahihiya yung mga tao kasi hindi nila alam yung effect nun eh. Okay, sa mga doktor din naman, syempre, it's a two-way basis. Remember that it's a relationship. Physician-patient is a relationship. So, dapat yung mga doktor, encourage din nila yung mga pasyente. Meron po ba kayong katanungan? Meron din po ba kayong mga hindi na naiintindihan? Communication din, no? Kailangan communication. Especially ngayon, Doc, yung minsan, yung mga pasyente or mga consumer, imbis na magtanong, nagbi-video, busy na sila sa pag-video Pero pwede ba yun? ng doktor. For example, Doc, So, nakapa-check up. yes, ang mga Nagbi-video. videos na to, Doc, we spoke about privacy, we spoke Yes. about the right to Confidentiality information, din. and confidentiality. So, ano to, Doc, yung mga videos, minsan yung mga pasyente, imbis na magtanong, nag-video na lang. Ano po yung All masasabi over mo po social dito? media kasi may ganun eh. Dapat po may consent ng doktor. Hindi pwedeng basta-basta mo na lang videohan yung doktor o sinasabi ng doktor nang walang consent. At pagka walang consent at ayaw ng doktor, irespeto din po kailangan ng pasyente. Lalo-lalo na kung ipopost nila sa social Yes, media. kasi usually Naka-live hindi sila minsan, eh. Doc. Opo. Oo. So, sa mga pasyente naman, anong mai-advise mo tungkol doon bilang ikaw isang abogada and isang doktora? Sa mga pasyente, iwasan po natin yung mga mag-video ng walang Minsan, consent Doc, ng yung ano doktor. dyan is parang ginagamit nila as evidence
yun yung pinaka naiisip nilang maging evidence. Pero na ano ba ang gamitin against purpose me. nila sa pagpunta sa doktor? Maghanap pa ng ebidensya or magpagamot? Tama po ba, Dok? Opo. Ano po ba talagang purpose nila kung bakit sila pumupunta? Eh, syempre po, kaya naman po nagpapacheck up ang pasyente is, of course, para magpagamot, di po ba? Or magtanong kung ano po ba yung kanilang nararamdaman, paano yun maiwasan. So, sinabi mo earlier, Doc, about confidentiality and even the relationship between a doctor and a patient. Can you illustrate this sa ating mga viewers kung gaano ba kahalaga ang confidentiality at ang relationship ng isang doktor at ng isang pasyente? Remember that a patient and between a patient and a doctor, you call that physician-patient contractual relationship. Kontrata yan. Parang ordinaryong kontrata rin. Na pwedeng rin magkaroon ng breach of contract pagka may mga nalabag na mga karapatan or obligasyon yung isang doktor o isang pasyente. When we talk about confidentiality, kailangan po may consent ang isang pasyente kung ilalabas or i-divulge ng isang doktor ang mga impormasyon tungkol sa pasyente sa ibang tao. Like for example, for research purposes, kailangan may consent ang pasyente, kailangan magpapaalam ang isang doktor. Or kung halimbawang, with regards to medical confidentiality, like in AIDS, meron tayong HIV law na bawal kahit po sa sexual partner ng pasyente, bawal sabihin ng doktor. Pwede lang niyang sabihin sa kapwa niya, doktor or healthcare provider, kung merong tendency or possibility na mahawa yun. Yes, Doc. And this privacy is being practiced also sa mga hospitals. Ano ang mga obligasyon ng mga hospital regarding this privacy, for instance? Okay, the hospital has the obligation to protect the information of the patient. Kasi meron po tayong tinatawag na Data Privacy Act. Yes. At may karampatang parusa kung ibinigay nila ang mga impormasyon ng isang pasyente na walang pahintulot yung pasyente. Tama po, Doc. Pwede bang filean ng kaso po yun, Doc, if ever yung hospital, if ever ilalabas nila yun without the consent of patient? Yes, pwede po nilang filean and it's a criminal case po. Hindi lang, and I think hindi lang criminal, may mga May civil din po. aspects. Yun pong papatawan nila ng criminal case is yung tagahawak ng impormasyon, yung tao. Pero yung civil, may vicariously liability Yung po ang hospital. Attorney, palaging question ng mga consumer or yung mga pasyente natin ay pwede ba silang i-reject ng hospital or healthcare provider o clinic or kailangan ba nilang mag-deposit or required ba silang mag-deposit kahit wala silang pera? Pero bago mo yan sagutin, doktora or attorney, yan ay tunghayan natin sa aming pagbabalik dito sa Consumer's Desk. Ganon. Dahan-dahan. Tapos pag kami nagkalat, hindi ba ganon? Maganda yung papaluin na talaga eh. Masaya ang kwento namin itong si Merly Olivenza. 6 ng anak pero walang jowa. Parang vacuum cleaner. Street sweeper for 11 years. Nalinis na niya ang, kung pagdudugtong-dugtungin ang kalye, dahil 1,000 meters, diba? 1 kilometro. Mga gano'ng kahaba na ang nalinis mo? Ikaw lang, approximate. Mula dito po sa Luzon, hanggang dun sa Montessori. Visayas? Montessori. Saan ba yung Montessori dito? Yung kasunod na footbridge niyan, yung kasunod. Kunin mo nga na ano yun. Baka binobola lang ako dito. Get hold of today's top stories courtesy of the Philippine News Agency. Fake websites. European Union hails creation of Naga City. LTFRB Chairman Martin Delgar III. News that really matter. Delivered by Rom Dulfo, PNA Newsroom. Monday to Friday at 10 in the evening on IBC TV. Kung gusto mong lumayo sa city life and breathe in some fresh air,
This is actually the best place to be. Isa sa mga pinaka-importanting aspeto sa pagkilala ng kultura ng isang lugar ay ang pagtikim ng kanilang lokal na pagkain. Narito na ang balitang pakakabangan araw-araw. Hitik sa impormasyon, nakatutok sa napapanahong issue. Masusing kinalap at binantayan ng bagong henerasyon ng IBC News Team. Tutok 13, kasama si Vincent Santos. Lunes hanggang Biyernes, alas 5:30 ng hapon. Dito sa IBC 13. Infrastruktura, turismo, trabaho. Alamin ang mga proyekto ng gobyernong magsusulong sa kaunlaran ng bayan. Uswag Pinas, mapapanood araw-araw sa IBC TV. Welcome back to Consumer's Desk. Doctor, we have a pending question, and that would be about the deposits or about the promissory notes. Can you enlighten our consumers and viewers? Okay, with regards to the deposit, we have this so-called anti-hospital deposit law, which was signed by President Duterte in 2017, wherein kung halimbawa emergency case, hindi pwedeng obligahin ng ospital o ng doktor na mag-deposit muna bago i-admit o bago mag-render ng medical service. Dati kasi, bago operahan, for example, appendicitis, bago operahan, nire-require muna ng ospital na magbigay ng deposit. Bawal po yon sa ating batas. Okay. How about yung promissory note? Paano yan or kailan yan nagagamit or kailan yan nag-occur sa isang doctor and patient or hospital and patient relationship? Yun pong promissory note, halimbawa po na-admit ang pasyente at pauwi na po siya at hindi po siya makakabayad nung pending hospital bill. Pwede po siyang mag-issue ng promissory note, but remember that this promissory note must be a secured promissory note at kailangan po may signature ng or guarantee ng co-maker. Hindi po basta-basta lang promissory note. And we have to remind also our consumers, sa sinabi mo kanina, Doc, sa mga pinipirmahan, kailangan very careful din ang mga consumers sa kanilang mga sinusulatan o pinipirmahan. Yes. At halimbawa, nag-sign sila, Doc, ng isang promissory note, pwede ba silang habulin ng hospital or ng doktor dito sa promissory note na kanilang pinirmahan? Opo. Yung batas po kasi natin, hindi lang basta-basta pinoproteksyonan yung mga pasyente. Of course, proproteksyonan din yan nila, ng batas na yan, ang ospital. Kumbaga, pwede pong habulin ng ospital yung pasyente na nag-sign ng promissory note and which is a secured promissory note. Kumbaga, collateral, may collateral. So, pwedeng habulin po yan pag hindi nakabayad yung pasyente. So, kasi na sinabi ni Doc kanina na kontrata or ang relationship nila is based on consent. Yes. Pero for example, Doc, naka-admit na yung pasyente tapos ready na siya for discharge. Pwede bang, ano ba yung term na doon? Retain o i-detain sila ng ospital kung hindi sila nakakabayad? Okay. Remember na meron tayong batas na nagbabawal sa isang ospital na i-detain ang isang pasyente sa rason na hindi siya makapagbayad. Kailangan po, pwede yun. Yung sinasabi ni Dean kanina na promissory note, pwede po silang mag-sign ng secured promissory note. But remember din po na hindi lahat ng pasyente ay sakop ng batas na ito. Yun lang pong mga nandun sa mga public or hindi private rooms. Kasi for example, nasa suite ka, tapos hindi ka naman pala... So pag mga ganun na instances, may right yung hospital na i-detain? Hindi pa rin kasi bawal pa rin po. Kailangan pa rin pong magbigay yung pasyente, magbayad. So, bawal yung detention or bawal po detain. talaga. Detain ang tawag doon, Doc. Yes. Okay. So, kasi may narinig ako or minsan may isang lawyer na nagsabi sa akin na more than 2 weeks na hindi pa sila nakakauwi.
kasi nga yung kanyang kliyente ay hindi nakapagbayad, ano ba ang mga legal actions na pwedeng dalhin dito, Dok? ng kliyente. Ng pasyente. Ng pasyente. Okay. Meron ba? Meron po. Katulad noon, bawal pong mag-detain ng pasyente. May batas po tayo doon. Pwede po silang magreklamo, pwede po silang, kung specific na doktor ang ayaw magpalabas sa kanila, pwede po silang magreklamo administratively before the PRC, and also pwede rin po ng criminal case, may karampatang criminal case din or civil case din po for damages. Or about sa hospital, Dok? Sa hospital, usually, civil case lang po yun. Damages lang po siya. Bawal po kasi yun. So, ang daming mga involved dito sa relationship ng doktor tsaka pasyente. Kasi madami dun, Dok, yung mga narinig natin, yung mga observations na may, especially, in fact, may mga healthcare providers na pinasarado dahil sa kanilang hindi magandang mga practices, di po ba? I think there is a pending a sent message to me, Doktora. And may isang question dito na sinasabi niya, basahin ko lang po sa ating mga viewers. Pwede po pala kayong magpadala ng mga questions sa aming Facebook page ng Consumers Desk or Consumers Union of the Philippines. At yun po ay sinasagot po namin every time sa aming and next time when you post questions there, you can answer it in the program natin, no? Ang isang question, Doktora, is halimbawa, paano ko malalaman na ang isang klinika or ang isang, for example, ito nagpapapayat or nagkakandak ng mga anong tawag doon sa liposuction. Paano po natin malalaman, Doc, na ito ay totoo at yung mga consumer ay hindi maloloko? Okay, alamin po natin, kailangan po may proper permit sila, business permit. Pag pumunta po kayo doon sa klinika ng doktor, meron pong nakapaskil yan na mga permit. May BIR permit, may mayor's permit to operate. May mga ahensya tayo na pamahalaan, naggagarantiya na ang mga klinikang ito ay may sapat na lisensya. Para sa mga consumers or sa mga pasyente, siguraduhin lang po natin na i-check din po nila. Saan natin pwedeng i-check ito, Doc? Halimbawa, isang clinic na mayroong liposuction or ganyan, saan po natin pwedeng i-check ito? Pwede po natin i-check sa Department of Health, sa DOH. Pwede rin po natin i-check sa PRC kung ito pong mga doktor ay lisensyado. Pwede rin po natin i-check sa Mayor's Office or sa local government units natin. Pwede rin po doon. And speaking of pagpapapayat, Doc, baka naman pwede mong bigyan yung mga televiewers natin ng mga tips this new year kung ano ba yung effective na pagpapayat. Lahat ng yan sa pagbabalik ng Consumers Desk. Wala. Bakit ganun? Saan galing tong kotse na to? Siya may kasalanan. Mga ganitong sitwasyon, ikaw marami kang karanasan sa ganito dahil ikaw sikat eh. Alam mo ba kagad kung sino may kasalanan? Actually, sir, ako po personal, meron naman po kaming na dyan. Kaya lang, binibigay pa rin po namin sa traffic police. Sa traffic bureau pa rin po mag-i-investigate sa kanila. May tip ako sa'yo. Ano yun, sir? Yung unang magkakamot ng ulo, yun ang may kasalanan. So, abangan mo yung magkakamot. Nakita mo yun, ayan mo yan. Tingin ka doon. Magkakamot, ayan. Kami kasalanan. Weigh the advantages and disadvantages of certain issues that affect our daily lives. Get insights from the proponents of the policy, opinion makers, and credible resource persons. Watch Pros and Cons, hosted by Joel C. Egco, every Saturday at 6 p.m. on IBC TV. Narito na ang balitang pakakaabangan araw-araw. Hitik sa impormasyon, nakatutok sa napapanahong issue. Masusing kinalap at binantayan ng bagong henerasyon ng IBC News Team. Tutok 13, kasama si Vincent Santos.
Lunes hanggang Biyernes, alas 5:30 ng hapon. Dito sa IBC 13. Infrastruktura, turismo, trabaho. Alamin ang mga proyekto ng gobyernong magsusulong sa kaunlaran ng bayan. Uswag Pinas, mapapanood araw-araw sa IBC TV. Get hold of the day's top stories courtesy of the Philippine News Agency. Fake websites. European Union hails the creation of Naga City. LTFRB Chairman Martin Delgado III said... News that really matter. Delivered by Rodel, PNA Newsroom. Monday to Friday at 10 in the evening on IBC TV. Hibiscus, napapanahon ang pagtuklas natin sa mga benepisyong na idudulot sa ating katawan ng halamang ito. Sa pagbisita natin sa Rodel Farms, tayo naman, kasama kayo, ang tutuklas sa kanilang mga produkto na hango sa Rodel flower. Hello mga kaibigan, we are here in the peaceful mountains of Tanay. As you can see sa background natin, nakikita nyo rin ang mga magagandang produkto na mamaya mapag-uusapan natin. Tutunghayan natin ang mga to. Kasama ko dito ang ating mga kaibigan, si Ate Ellen and si Ate Rose. Mag-hello tayo sa mga viewers natin. Hi! So, Ate Ellen and Ate Rose, no? Sisimulan na natin to. Magkwento naman kayo tungkol sa samahan nyo. Actually, bago kami nag-come out ng ganito, inorganisa muna namin ang aming mga sarili bilang mga dumagat remontado ng Tanay. So nagkaroon kami ng samahan kung saan ito'y tinatawag na tukduan. Tunghayan at ugnayan sa kuyabaying ng mga dumagat remontado para unawain ang aral ng mga ninuno. Nung nagkaroon kami ng samahan na ganito, pakiramdam kasi namin ay mas magiging kikilos kami na parang iisa. Meron kaming tutunguhin na parang iisa rin din. Kaya sa tingin namin, para kami ay mas lalo pang magpatuloy at maging progresibo, kailangan yung samahan namin ay maging tuloy-tuloy o yung sustainable na sinasabi. Kaya naisip namin, bakit hindi natin pasukan ng livelihood? At noon naman, ay meron talagang sama kayo, na kung saan si Ate Rose din ang namumuno o nagli-lead doon sa samahan na yon. At ang maganda lang, ang natuklasan namin kasi, ang sama kayo ay samahan ng mga katutubo dito sa Cuyambay na mga nanay. So yun yung maganda doon. Kaya sabi ko, bakit hindi ang sama kayo ay mapaloob sa samahan ng mga katutubo na tukduan, na kung saan pagdating sa livelihood, sila ang kikilos para sa tukduan. Kasi ang tukduan ay hindi lamang para sa livelihood. Malalim kasi ang pinagmumulan ng tukduan. Ito kasi, ang tingin namin na magsasalba sa mayamang kultura ng mga dumagat remontado dito sa Barangay Cuyambay. Kaya naisipan namin na para masustinahan yung mga proyekto na patungkol sa aming kultura, kailangan meron din kaming livelihood na kagaya ng ginagawa ng Sama Kayo. Nakikita natin, no, ang mga produkto nyo dito, may mix ng heritage, culture, and health benefits. Ngayon, Ate Ellen and Ate Rose, can you guide us through the description of this main component, yung hibiscus? So, yun nga, Ate Rose, di ba, sa mga matatanda namin dati, ang Rodel flower ay pangpaasim lang. So, pangdagdag ng sa niluluto. So, habang umiinog yung panahon, ay meron pa pala siyang ibang magandang pwedeng paggamitan. Kagaya ng? Katulad ng Rodel tea, ng
Rosel wine, jam, marami pa pong iba. So, ang Rosel po ay napakaraming benefits na makukuha sapagkat ito ay nagmula din sa organic. Tinatanim namin to na walang chemical. Okay. Kaya po yung aming samahan na sama kayo ay samahan ng mamamayan ng Kuyambay sa aseso at yamang organiko. So, yung iba pong nakikita nyo dyan na soap, yan po ay mula sa honey na ito po ay nanggaling sa aming kagubatan. Nandun po yung tinatawag naming beeswax. At nilagyan din po namin ng honey na fresh, katulad po ng lip balm, ganun din po. So, ang iba pong product namin dyan, mga product ay salabat, may sambong, pero po, ang mabili po sa amin ay ang Rosel. Rosel, okay. Rosel flower po. Dahil nakita po nila yung kagalingan. Nag-enjoy ka ng kumain, uminom, may benefits ka nakukuha. Kasi dati ba naman yung Rosel flower, kala nyo yung pampaano lang, di ba? Pampasour, parang pasigang, di ba? Pasinigang, parang ganon. Tapos ngayon, nakikita nyo, ang dami palang health benefits and very marketable pala itong si Rosel flower. Oo. Paki-elaborate naman, Ate Ellen and Ate Rose, no? Kung paano yung step-by-step process natin sa pag-harvest ng ating Rosel flower up to the finished product. Okay po. Ang Rosel flower po ay tinatanim ng mga katutubo ng month of May. Hina-harvest siya ng October hanggang December. So, hina-harvest po nila yan, hindi po nila masyadong pinabubuka yung flower. Kasi mas ano po siya, mas marami Juicy. pa siyang katas or juicy. Hina-harvest po nila yan, dinideliver sa amin, idinadry po namin dahil meron po kaming dryer na kami lang po ang meron na provide naman po ito ng government agency na nagbigay sa amin, ang DOST. Opo, binigyan po kami yan. At yung pong jam naman po, ginagawa po namin yan, kailangan ka-harvest ng flower. Yung fresh pa siya. Fresh pa. Tatanggalin mo lang yung pinakang seeds dun sa yung flower niya kasi sa middle part niya, merong buto. So, tatanggalin mo siya kapag yung gagawin na siyang jam. Okay. So, mas fresh, mas maganda para sa jam. Kaya garantisadong fresh ang kanilang mga produkto. Oo. Saka yung mga honey naman, ganun din katagal. Matagal-tagal din yung paggawa. Ang honey naman po, Summer pa lang. Summer pa lang, nag-harvest na po ang mga katutubo sa aming bundok. Nag-harvest ng mga katutubo. Tapos matagal yung pag-gather or Basta madali lang during yun? summer kasi siya, doon siya marami, doon siya abundant. Kaya kailangan summer season, marami ka nang maiipon ng mga honey. Oo. Sige, I'm thinking about this, no? About the products you have now. Sino yung mga bumibili sa inyo, mga customer ngayon? Sino yung mga nyo na customers? Actually, di ba Ate Rose, ang mga consumer namin ay yung mga walk-in lang. Mga walk-in. Halimbawa, yung bisita namin sa community, kinukwento namin yung aming mayamang kultura. Kasama na rin doon ay yung aming ng mga produkto. So yun, mga walk-in lang siya. Kasi nga ay takot pa kaming sumubok ng malaki dahil baka hindi namin maisustain yung pagpuproduce ng produkto. Definitely naman, nakikita natin ang bright future ng mga products natin. Saka soon, may mga makakatulong at makakatulong rin sa atin para mapalago ang mga produkto natin at yung marketing. Ano yung mga goals nyo for the future? Ano nakikita nyo na yung for the growth of the product na pwede nating gawin? Yung nakikita nyo, gusto nyo ba na pumunta sa Luzon yung products? I mean sa mga supermarket sa Metro Manila? Isa po yung pangarap namin na mapalaki yung production ng Rosel jam, wine, at saka yung tsaa namin. At yung iba pa naming produkto. Sa ngayon, unti-unti namin ginagawa muna yung mga tamang proseso para in the long run, parang hindi pa bigla. Bigla na lang siyang nag-boost, tas bigla din siyang nawala. Kasi nga, parang kultura din namin yun eh. Gusto namin siya mag-long last hanggang sa susunod na younger generation. Ibig sabihin, wag pa bugso-bugso ang ating paggawa. Always has to be the right preparation, the right time, di ba? And the right marketing. Kaya yun, I think naman magiging hit to sa Metro Manila. So, Ate Ellen and Ate Rose,
how do we reach you po, no? For example, gusto natin ma-order yung products nyo, gusto natin matikman yung mga Roselle flower products, and of course, the lip balm. How do we reach you? Paano ho kaya? Okay. Sa mga gusto pong subukan ng aming mga produkto, ay pasyalan nyo lang po kami dito sa aming katutubong paaralan, School of Living Tradition in Rizal, dito sa Barangay Cuyambay. Kasi bukod po sa pagbigay ng aming mga produkto, ay dapat matutunan nyo po ang mayamang kultura ng mga dumagat. Is there any number that we can reach you with when we want to order yung mga products nyo? Sa ngayon po kasi ay wala pa po kaming Facebook page or media page. So kung gusto niyo po kaming ma-reach ay kumontak lamang po kayo sa Consumer's Desk. Yan, kasi sa amin ay nagtitiwala po kami sa kanila. So yun po. At mutual ang ating admiration. Nagtitiwala rin kami sa inyo at sa mga products nyo. Kaya yon, salamat Ate Ellen and Ate Rose. Makmok kasalamat. Yes. Paano niyo sabihin yon? Makmok kasalamat. Makmok kasalamat. Salamat, salamat. Muli kami nagpapasalamat sa inyong pagtangkilik sa aming programa na Consumer's Desk. Ako po si Tin Reyes para sa Consumer's Review. Yan. Oh, sino naglagay niyan, di ba? Ay! Parang galing sa amin to ah. Di ba tayo kumain ng minom ng buko? Di ba kasi yung plastic, hindi naman biodegradable. Ito mahihigop ngayon to. Yes, sir. Oh, tapos saan nyo lalagay yan? Meron mo kaming designated na dump site. Akala ko babalik nyo sa kabilang kanal. Hindi Oh. Nilipat ito. Tignan mo ang galing niya. Tignan mo hindi siya maalis sa pwesto. Oh. Parang bantay sa luneta. Oh. Ano yung... Narito na ang balitang pakakaabangan araw-araw. Hitik sa impormasyon, nakatutok sa napapanahong issue, masusing kinalap at binantayan ng bagong henerasyon ng IBC News Team. Tutok 13, kasama si Vincent Santos. Lunes hanggang Biyernes, alas 5:30 ng hapon, dito sa IBC 13. Kung gusto mong lumayo sa city life and breathe in some fresh air, this is actually the best place to be. Isa sa mga pinaka-importanting aspeto sa pagkilala ng kultura ng isang lugar ay ang pagtikim ng kanilang lokal na pagkain. Infrastruktura, turismo, trabaho. Alamin ang mga proyekto ng gobyernong magsusulong sa kaunlaran ng bayan. Uswag Pinas, mapapanood araw-araw sa IBC TV. Get hold of the day's top stories courtesy of the Philippine News Agency. Fake websites. European Union hails creation of Naga City. LTFRB Chairman Martin Delgado III said News that really matter. Delivered by Ramdulfo, PNA Newsroom, Monday to Friday at 10 in the evening on IBC TV. Before we proceed, we would like to thank our sponsors for tonight. Tanti Philippines, of course. Miss Vivian Uy, thank you very much. Tanti Tomas Morato,
Vantage International, Centro Mall, Ace Hardware, City Mall, Double Dragon Corporation, and of course, San Andres Public Market. And then we would also like to thank Dr. Trish Correa for our skincare. And to all my friends in Iloilo, hi, kumusta ka mo? And now, we proceed to the question earlier. Yun na nga, posed. Doc. Yes. Talaga ako very interested ako kung ano ba yung tips na pampapayat this New Year. Kasi nga yung hashtag ko ngayon is hashtag New Year, New Me. Okay, bago po tayo kumain, uminom po muna tayo ng maraming tubig. Yes. At least kahit pa paano full na po tayo. And of course, iwasan po muna talaga po natin yung mga lechon. Pero although hindi natin may iwasan, no? Pero tikim pwede naman po. And carbohydrates, yung matatamis, iwasan din po natin yun. Paano yung Doc, yung iba, gusto nila pumayat agad. So, bibili sila ng mga gamot sa butika. Is it advisable po ba? Make sure lang po na kailangan may reseta. prescription or may reseta at advisable talaga ng doktor. At yung nabibili po natin ng mga diet pills, kailangan po binibigay or inire-release ng mga tamang butika or lisensyadong butika kasi may mga iba na walang label or peke. Check muna talaga yung... Check po muna talaga. As we always say, the consumer must always be informed. Because as we said, the right to health, the right to safety is very important. And maliban sa mga prescribed na mga gamot or pag-gym, doktora, ang exercise ba, maganda ba talaga yun sa katawan ng isang consumer? Yes, maganda po sa katawan ang pag-exercise at least 30 minutes po a day. Yan ang gagawin na natin, Vanessa. Kasi mukhang kailangan na natin. And thanks, doktora, for coming here Thank you in our also. program. Maraming And thank you salamat. also for reminding us and our consumers to Yes. stay fit and healthy. Kasi ito lang ang ating panlaban sa taon na ito. Maganda ang katawan, fit and healthy. Tamang-tama ngayon Yes. for our New Year's resolution talaga to. Yes. And do you have any special messages or may babatiin Babatiin ba si kay Doc, doktora? baka meron. Gusto ko lang, Mga classmates mo, Doc, sa Master of Laws. yes, gusto ko lang din pong batiin yung family ko, si Yes. Kiko, si Cheska, mother-in-law, mamang, mami, daddy, Shobe, Cheryl, and of course, yung mga estudyante ko sa FEU, sa Arellano po, and co-faculty ko sa FEU and Arellano. And of course, also to my students sa UST, San Sebastian College, PUP, and sa Master of Law students ko, ang papers nyo, galingan nyo. And one more pa po pala, and Dr. Bautista, and yung Bautista Clinic po. Okay, so ako naman, I would like to greet my friends, Attorney Jackie Paulino, Paul Pena, and Ivy Castillo. And of course, Taton Law Office. Yes, Taton Law. Attorney And Miles also and Attorney Rhea other. Santiago. And Judge Espinosa. Happy New Year! Sa lahat ng ating mga televiewers dyan. And please don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. That's Consumers Desk. And also, meron din tayong Facebook page, which is Consumers Desk. Ako, you can also follow me at Facebook. It's Vanessa Oyos. And on Instagram, it's I am Queen Vanessa. And abangan po ninyo ang mga Facebook Live na gagawin namin sa Consumers Yes. Desk. Because in there, we will be answering your questions online. And soon, i-announce namin. Antabayanan po ninyo yan sa Facebook page na Consumers Desk. And follow me also on Twitter, Rodel Riddle, at Rodel_Taton. And my Facebook page, Dean Rodel Taton. So, again, we always wanted to be healthy and safe, and you as consumers be always informed. And as our hashtag says, hashtag healthy consumer. Maraming salamat, Doktora, sa Thank you so pagsama much, sa Doc. amin ngayong gabi. Thank you. We are very sure na marami we are talaga very happy. natutunan. And we are very happy to spend the new year with a doctor and lawyer na ating guest. Thank you very much, Doktora. Thank you, Dean. Thank you.
Kung gusto mong lumayo sa city life and breathe in some fresh air, this is actually the best place to be. Isa sa mga pinaka-importanteng aspeto sa paglala ng kultura ng isang